Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Yung tenderang Bicolana. Ayan guys, marahay na aga. Bali ngayon is June 8, Wednesday. Dahil June 8 ngayon, yun yung balik ng ating ahente sa Winston. Bali dumating na sila. Update ko lang kayo sa sa Winston. Dahil meron silang bagong produkto. Hindi ko lang alam kung bago to, pero sa akin is bago. Ayan guys, ito yung ginuha natin. Ito lang naman, kunti lang naman. Diba? Mighty at saka Winston Red. Ang bago nila is, ayan, ito. Mighty. Parang katulad lang din daw to. Magkatulad lang daw to. Pero ito is upgraded na. Upgrade na to kasi meron daw tong capsule sa loob. Dun sa banda sa may filter. Na kapag gusto nila na mas malamig, pipindutin lang daw yun. Pindutin lang daw yun. Pag ayaw nila, kapag gusto nila is parang ganito lang din, wala. Sisindihan lang nila, tas ihip-hipin. Pero kung gusto nila mas malamig daw, ayan, parang ipipress lang dun sa bandang filter. Tapos, mas malamig siya, para mas mentol. Yellow? Or tapos ayan guys, yun na nga, diba? Kita nyo yung lamesa ko bago to. Bali kagabi lang to. Pinagawa ko lang dun sa bayaw ko. Syempre, presyong kamag-anak. Ayan, ano lang, mura lang nabigay ko. Tapos ito na nga guys, diba? Ano ba yan? Ito lang naman yung share ko sa inyo. Ito, bali, ang presyo daw nito, kapag isa lang yung kukunin ko, 106. Pero dahil, syempre, parang pinopromote pa nila. Ayan, itong tatlong to, kapag tatlo yung kinuha ko, 86 pesos lang ang isa. Ang isa ha, hindi tatlo ha. 86 pesos lang ang isa. Pero pag isa lang, 106. Tapos, sabi ko, sige, try ko. Pwede ko pala siyang ibenta muna ng 5 piso para matry ng iba. Kasi sigurado, kapag inalok ko to sa iba, tas kapresyo lang din naman ito, ito na yung pipiliin nila, diba? Kasi hindi pa nila to alam. Kaya ang gagawin ko is, dahil 86 lang naman na yung kuha ko nito, bibenta ko lang muna siya ng 5 piso. Tapos yun na nga, ang galing, diba? Upgraded na sila. May capsule daw to sa loob, doon sa bandang, saan ba? Dito, halimbawa, pakita ko sa inyo. Halimbawa, ito, diba? Dito banda, may capsule daw sa loob. Pag gusto nilang medyo mas malamig, ipipress lang nila to. May ano ka? Yellow daw na ilan? Isa po. Isa. Ilan po? Isa. Ayan, di ba? Nakakatuwa. Tapos, yun nga, itong upgraded nila at saka itong Mighty Green, same lang daw yung lasa, same lang yung presyo. Kaya lang yung pagkakaiba nito is upgraded na nga, may capsule siya sa loob na pag ulit-ulit na yata. Ulit-ulit na. Tapos yung 'di ba, magkaiba rin syempre yung lalagyan nila. Ayan. Oh, 'di ba? Parang mas mentol talaga 'to. Tapos yan na nga yo guys, pakita ko sa inyo yung lamesa ko. Tsaka pakatapos ko rin pala nito, ngayon lang din pakatapos kong i-vlog to, mag-unboxing tayo guys from grocery, mag-unboxing ako mamaya from Pure Gold, yung dumating kagabi. Well, 8:45 na sila dumating kagabi. Akala ko nga hindi na darating. Grabe, overtime na sila. Kawawa naman. Pero bago yun, pakita ko sa inyo yung bago ko lamesa. Ayan guys, so diba, andun yung lamesa ko talaga dati. Ito yung bago namin. Bali, pinagawa ko lang to sa bayaw ko. Ayan, may sulong din siya. Diba, ang cute. Diba, nakamura na tayo. Tapos, balak ko sana, dito ko siya ilagay. Tapos, alisin ko to. Ayan. Tapos, bali ito yung pinamili pala ng anak ko kahapon. Wait lang, paliwanagan ko. Yan, yung anak ko naman yung bumili nito kahapon sa bayan. Kasi diba, wala naman ito sa grocery. Tapos sa Pure Gold, hindi naman ako nakakapag-order ng ganito sa Pure Gold ng sa ahente ko. Buti siguro kung pupunta ako doon, diba? Kaya lang hindi ko to napapansin kapag nandun ako sa kanila. Ito, sa bayan to, sa Ome Merchandise. Tapos cotton buds, dalawa.
Ayan, cotton buds, dalawa. Bentahan ko nito is 5 piso. Tapos yung door ko, ayan, nakabili siya ng dalawa. Ang bentahan ko naman ito is 15 pesos. Tapos ito colors, dati ang bentahan ko nito is 12. Nung time na naubusan kami, bumibili na lang kami. Ang bili ng anak ko dun sa malapit sa may pedikaban is 15. Kaya ginaya ko na lang din 15. Tapos yung 8x11, 12 pesos. Tapos yung mga glue, ayan, 10 piso isa ang bentahan namin. Tapos yung Sure, ayan, 22 ang bentahan ko. Tapos bumili yung anak ko ng 5 posporo. 5 o 6 yata to. Ayan, 6. Tapos yung katol, ayan, bumili din yung anak ko. Bali 6 na katol. Yan lang yung binili ng anak ko naman. Kasi ito lang talaga yung sinasadya namin sa bayan. Yung katol din, napakabihira akong umorder niya sa sa Pure Gold. Kasi nakakalimutan ko siya. Sa grocery naman wala. Pero yan lang naman guys. Tapos yan yung i-unboxing ko mamaya guys. Bali ibang video na lang yung gagawin ko. Tapos ito pinagbili ko sa anak ko. Basta ito yung mesa ko, ang cute niya. O diba? Nainganyo talaga magpagawa ng ganyan dahil kay Joe Berlin P. O diba? Pero ang cute niya. Kasi yung kay Joe Berlin P, mamahalin yun. Talagang pinagawa niya. Ito naman is bayaw ko lang yung gumawa. Pero ang galing pa rin, diba? Oh, ang ganda. O diba? Sulong siya. Kaya lang, yun nga lang. Tapos yung sa dulo, ayan siya. Sa mga load yan. Diyan ko na lang lalagay sa load, sa bills. Bilis sa kuryente, kaya medyo may mga ganitong halaga dahil mga nagbayad sa akin sa kuryente. Sa Friday, kukunin nila yan, hindi yan sa akin. Ayan, load at saka bills, hindi ko pala nailagay. Tapos ito yung benta. O, diba? Tapos may lock din siya. Aha, cute niya. Tapos yung lamesa kong malaki yun. Minsan kung ano-anong nakalagay dyan. Kasi ito bali ayusin ko na to kung saan namin ito ilalagay. Tapos yung aking i-unboxing mamaya guys. Please watch and subscribe. Naman, para mas actual nyo makita yung ating bagong Mighty. Ayan, may capsule sa loob. Na pag gusto nilang mas malamig, o diba? Upgrade na upgrade yung Mighty. Yun lang guys. Please like and subscribe. Ayan. Okay. Naman yung ating grocery. Magkano to kuya? 2388. Ayan. 2388.1. One, two, 2388. Okay. ma'am, pa-pirma lang ma'am. Oh, meron na. Ito yung inang dagdag trabaho ko sa amin eh. Bakit? May nagano ba? Ito ma'am. Saan banda? Sa'yo, Ito. 1-1. Ito. Pirma dyan. Dagdag trabaho yan eh. Okay. Ayan guys, hindi pa tayo na, ayan yan, dumating yung ating grocery. May bibili. Hindi pa natin nabubuksan yung ating Pure Gold. Ayan, di ba? Yan yung Pure Gold natin. Dumating na yung ating grocery. Ayan na nga guys, dumating yung ating grocery. Ayan, magpapalaman tayo pala ng soft drinks. Tapos, hindi pa natin nabubuksan yung. Bali, sasabay na lang natin siya, di ba? Para isang videohan lang. Yan is from Pure Gold. Ito naman is from grocery. Kilalang kilala dahil meron, ang tape nila is grocery. Yan lang guys, yan yung ating aabangan. Yun yung ating next vlog. Thanks for watching guys. Please like and subscribe. Thank you again.